Ayan, magandang umaga po. Yan po yung pinakauna kong customer kanina. Ang naging problema po niyan nung huminto po yung kanyang auxiliary fan, nag-release po yung freon niya dun sa kanyang release valve sa may sa may puwitan ng compressor. Kasi ang trabaho po kasi nun, pag yung hindi niya kaya yung high pressure ng aircon, kusa pong release yung freon niya dun sa naka-release valve niya para hindi mahirapan yung kanyang compressor. Kadalasan po niya nangyayari yung kapag hindi gumagana yung fan. Minsan naman kahit gumagana yung fan, basta barado na yung kanyang condenser, nangyayari din po yun na bigla na lang nagre-release yung freon sa compressor, lalo na pag barado na rin yung condenser. Kaya yan po yung ginawa ko, pinuksan ko po yung kanyang auxiliary fan, baka sakaling ma-repair ko pa. Kasi kinakatok ko na po kanina nung pinupukpok ko, saka lang siya umiikot ng konti. Kaya yan, tinanggal ko na. Kadalasan naman po kasing sira niyan, minsan hindi lang na gumagalaw ng maayos yung carbon brush, kaya minsan pinakatok mo na ng konti. Kasi yung mga ganyan pong plastic lang po din po kasi yung yung pinaka holder niya ng carbon brush, kaya minsan pag yung nadumihan ng konti, hindi na po naglalaro yung kanyang carbon brush, kaya minsan ayaw umikot. Ayaw na maglaro, kaya minsan namamatay. Haba pa naman. Hindi lumulubog, no? Hindi na lumilitaw, hindi na kumukontak sa Nililinisin lang natin yan. Ay, maano pa yun, makapal pa. Kapal pa naman. Linisin lang yung titamaan ng carbon brush, kaya yan. Hindi lang kasi lalaro daw. Yung bumbabag. Madumi na kasi itong lilihain lang para bago na naman ulit. Kulay tansok na naman siya. Hindi lang pala yun. Kasi pag hindi pa naman siya uka na uka, maganda pa yan. Wag lang yung maupod yung pinakatansok na to. Pili ko na to, huwag mo papalit agad. Tingnan muna kung pwede pa. Ayaw hindi naman, tatong lang. Kaya, sabi lang, pagkala pa lang.
yung ginawa natin. Gumana na. Hindi na siya mag-high pressure. Release na. Kaya yan siya nag-release ng ano, kaya siya nag-release ng Freon. Gawa nung dito na ano, hindi gumagana. Kaya yung sa likod, may ano kasi yan eh. May release valve yan sa pitan ng compressor na pag hindi niya kaya yung pressure sa ano, narinig ka na po. Ano, daw. Ito din naman din yun. Para yung compressor, hindi mapwersa. Kaya rin-release niya yung ano. Pero iba mga compressor yung ano, walang ganyan. Kaya dagdagan na lang natin ang konting Freon para lumamig ulit. Ayan, naglalagay na lang po kami ng ano yan, nagdagdag na lang kami ng Freon yan. Kasi nung nag-release yun sa release valve niya yung kanyo, yung Freon dahil sa nag-high pressure po yung kanyang condenser gawa nung hindi gumana yung fan, kaya di na po naubos yung Freon niyan, bali nagbabawas lang po kaya na mahilaw po talaga yung lamig niya. Kaya akala nung driver naubos na yung kanyang Freon kasi bigla na lang daw sumirit sa may compressor. Kaya yung nung natapos na po, bali ginawa ko na lang po dyan kanina bilang pinakauna kong customer kaninang umaga. Yung ano na lang po ang siningil ko, yung pinaka-preo na lang, yung repair ng auxiliary fan, linibre ko na lang po doon sa customer ko. Eh kasi ngayon lang din po nagpagawa sa akin yan, hindi ko naman po kilala, bali recommenda lang din po siya ng mga taga rito. Okay na rin po yun, kahit pa paano eh nakakatulong tayo ng konti. Sa buhay naman natin, hindi naman puro pera na lang lahat ang iniisip natin. Kung may pagkakataon tayo na pwede kang makatulong, kung kaya mong hindi sumigil lang paminsan-minsan, okay lang yun. Hindi naman po araw-araw ganun. Kasi mas maganda po yung nakakatulong tayo, medyo magaan sa pakiramdam, kaysa naman puro singil tayo ng singil. Automatic na. Kahit yung ano na lang? Ha? Yung Freon na lang. Magkano ba? Wala 400. Libre na yung talikot ng ano. Libre na 500. Libre na yung talikot ng fan. Mami tuloy. Dapat. Ano pa tayo ako. Ah, sana wala na. Teka. Okay, yan. Natapos din tayo ngayong umaga. Okay, hanggang dito na lang po. Bye-bye.